In this video, ipapakita ko kung magkano talaga ang nagastos ko sa 6 kilowatt hybrid solar system from panels, inverter, battery hanggang safety devices. What if mawala ng kuryente pero may power ka pa rin? This is my 6 kilowatt hybrid solar system installed step by step. Bilang electrician, hindi ko ito minadali. Nagplan muna ako bago installation. Before ko nag-install ng solar system ko, hindi ako basta nag-mount lang ng solar panels agad. Bilang electrician, importante sa akin na may proper planning muna bago actual installation. Kaya ang unang ginawa ko, nag-design muna ako gamit ang AutoCAD. Ito yung original plan ko for my 6 kilowatt hybrid solar system. Sa drawing na to, makikita ninyong yung kompleto layout ng target system ko. Naka-indicate na dito lahat ng major components tulad ng solar panels, hybrid inverter, battery bank, at pati yung protection device like breakers. Importante na may ganitong blueprint para organized ang installation at maiwasan ang mistakes during actual setup. Dito sa part na to, ito yung solar panel array. Originally, ang target ko talaga is around 6 kilowatt total solar capacity. Pero sa ngayon, ang actual na nakakabit ko pa lang is 2.8 kilowatt. Meaning, nasa phase 1 pa lang ako ng project pero nakaready na yung design for future expansion. Hindi ko na kailangan mag-design ulit dahil nakaplan na lahat from the start. Mas maganda talaga na future ready ang system para makatipid sa long term. Dito naman sa part na to, makikita yung hybrid inverter. Ang inverter na gamit ko is rated for 6 kilowatt already. Pinili ko na agad ang mas mataas na capacity inverter kahit hindi pa full ang solar panels ko ngayon. This is to make sure na ready na siya once makumpleto ko yung full 6 kilowatt solar panels in the future. Hindi ko na kailangan bumili ng bagong inverter. Sa battery side naman, makikita ninyong plan battery bank. Originally, ang plan ko talaga is mag-install ng larger capacity battery para kaya niya mag-supply ng power during night time. Pero sa ngayon, ang actual battery na gamit ko is 100 ampere hour pa lang. Temporary setup lang muna ito habang unti-unti kong tinatapos yung full system. Eventually, mag-upgrade din ako to higher capacity battery. Makikita rin dito yung protection device tulad ng breakers. Napaka-importante ng protection sa solar system. Hindi pwedeng basta connect lang ng solar panels direkta sa inverter or battery nang walang proper protection. Ang breakers ay nagsisilbing safety device para maiwasan ang damage sa system at para safe din sa gumagamit. This is standard practice sa proper electrical installation. So overall, ito yung complete blueprint na target ko. 6 kilowatt hybrid solar system. Makikita ninyo na hindi ko minadali ang installation. Nagplan muna ako, nagdesign muna bago nag-actual installation. So ngayon nasa phase 1 pa lang tayo. 2.8 kilowatt solar panels, 6 kilowatt hybrid inverter, 100 ampere hour battery. Pero eventually, makukumpleto din natin yung full system. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo yung actual physical installation. Ito yung major components na ginagamit ko sa solar system na ito. Ito ang heart ng system. Ito naman ang battery for backup power.
Ito yung solar panels na nag-generate ng power. Before installing the railings, safety muna ang priority. Since slope ang roof, delikado mag-work without proper support. Heavy din ang solar panels, so hindi advisable mag-install mag-isa lang. Mas safe kung may assistant at gumagamit ng proper safety equipment like safety harness. Ito yung aluminum railings na ginamit ko. Each rail cost 550 pesos and total of 10 pieces ang nagamit ko. So total cost is 5,500 pesos. Ito ang main support kung saan ikakabit ang solar panels. Ito naman ang L-foot brackets. Siya ang nagko-connect ng railing sa roof. 70 pesos each and total of 32 pieces ang nagamit ko. So 2,240 pesos total. Ito naman ang splice kit. Ginagamit ito para pagdugtungin ang railings. 100 pesos each, total of 8 pieces. So 800 pesos total. Ito naman ang mid clamps. Ginagamit ito para i-secure ang solar panel sa gitna. 60 pesos each, total of 12 pieces, 720 pesos total. Ito naman ang end clamps. Ginagamit ito sa dulo ng solar panels para secure ang mounting. 60 pesos each, total of 8 pieces, 480 pesos total. Total cost for the complete railing system is 9,740 pesos. Important investment ito para safe, stable at long-term ang solar installation. Sa solar installation, hindi lang power ang importante. Mas importante ang safety. Kaya dito papakita ko ang mga safety device na ginamit ko sa system. Isa sa pinaka-importanting part ng solar installation ay ang safety devices. Ito ang nagpo-protect sa inverter, battery, solar panels, at sa buong house electrical system. Hindi complete ang solar installation without proper breakers and source protection. Ito ang DC Source Protection Devices or SPD. Siya ang nagpo-protect sa inverter laban sa lightning at voltage source galing sa solar panels. 830 pesos each, total of 1,660 pesos. Ito naman ang DC breaker. Siya ang nagko-control at nagpo-protect sa solar panels papunta sa inverter. 450 pesos each, total of 900 pesos. Ito ang battery combiner box with 160 amperes MCCB. Siya ang main protection ng battery system. Ginagamit ito para sa isolate ang battery during maintenance or emergency. Ito ang ECSPD. Siya ang nagpo-protect sa inverter laban sa source galing sa utility grid or VCO. Ito naman ang EC breaker from grid to inverter. Ginagamit ito para ma-isolate ang inverter from utility power. Ito ang automatic transfer switch or ATS. Ang purpose nito ay mag-switch between solar power and utility power. Halimbawa, kung may maintenance sa inverter, pwede i-switch sa utility power. At kung available ang solar, pwede gamitin ang solar power. Ito ang nagbibigay flexibility at safety sa system. Ito ang EC breaker papunta sa house load. Ginagamit ito para mag-isolate ang inverter from house system during maintenance. Ito ang RCBO or residual current breaker with overcurrent protection. Siya ang nagpo-protect laban sa ground fault, overload at electric shock.
Very important ito for safety ng appliances at tao. This is the 18-way distribution box where all protection devices are installed. Dito nakamount ang breakers, source protection devices, and other safety components. The distribution box helps organize the wirings and ensure safe and clean installation. It also protects the breakers and wiring from accidental contact and external damage. This is the cable tray used to support and organize all electrical wires. It keeps the wiring clean, secure, and properly routed. The cable tray also protects the wire from damage and improves the overall installation quality. These are MC4 connectors used for solar panels DC connection. I install both male and female connectors to ensure proper polarity and secure connection. I properly crimped and soldered the connection. These are MC4 connectors used for solar panel DC connection. I install both male and female connectors to ensure proper polarity and secure connection. I properly crimp and solder the connectors to ensure strong and reliable electrical contact. This type of connectors is waterproof, safe, and designed specifically for solar system. This is the liquid tight flexible conduit, size 3/4 inch. I use 30 meters for this installation. This conduit is used to protect the wires from physical damage and environmental exposure. It also helps maintain a clean and professional wiring installation. It protects the cables from moisture, heat, and accidental damage. This is very important for long-term safety and reliability of the solar system. These are THHN stranded wire used for AC wiring connection. I use 100 meters for this installation. These wires carry the alternating current from the inverter to the distribution system. They ensure safe and stable power delivery. Using proper wire size is very important to prevent overheating and voltage drop. This ensures the safety and long-term reliability of the system. Ito ang PV cable 6mm squared na ginamit ko para sa solar panel connection. Ang presyo nito ay 95 pesos per meter at gumamit ako ng 40 meters. Ito ang wire na nagdadala ng DC power mula sa solar panels papunta sa inverter. Design ito para sa outdoor use at pang solar application talaga. Makapal at matibay ang insulation nito kaya safe kahit naka-expose sa init at ulan. Mahalaga ang tamang PV cable para sa ligtas at maasahang solar system. Ito ang AC selector switch na ginagamit ko sa system. Ang presyo nito ay 935 pesos. Ginagamit ito para sa manual switching ng power source. Pwede itong gamitin para i-isolate ang AC supply during maintenance. Napakahalaga nito para sa safety at control ng system. Mas nagiging safe at mas madaling i-manage ang electrical setup. Matapos ang installation, ito ang kabuuhang gastos para sa safety device at wiring materials. Kasama na dito ang breakers, wires, conduit, connectors at protection devices. Ang tamang safety device ay mahalaga para sa ligtas at maasahang solar system. Sa solar installation, huwag tipirin ang safety dahil ang tunay na professional installation nagsisimula sa tamang proteksyon. Natapos ko ang solar installation project mula sa main equipment, mounting, wiring at safety devices. Ang main equipment tulad ng panels, inverter at battery ay umabot ng 98,100 pesos. Ang mounting materials kasama ang railings, brackets at clamps ay 9,740 pesos. Ang safety device at wiring materials ay nagkakahalaga ng 18,025 pesos. Kasama na dito ang tools, terminal lugs at labor assistance, 2,500 pesos. Kung gusto nimo ipa-install sa professional installer, ang labor fee ay 10,000 to 12,000 per kilowatt. Kaya for 6 kilowatt project magiging 60,000 to 72,000 pesos. Ang grand total ng buong system kasama ang optional installer fee ay 188,365 pesos to 200,365 pesos. Sa solar installation, quality at safety ang number 1 priority.